Oh, hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. Good morning, beautiful people. This is me again. Welcome to my vlog. This is Greg's Corner and today we're going to have an eco trail. Pero syempre, kailangan muna natin kumuha ng pass para maka-eco trail tayo. And of course, how is it? You know, having an eco trail using a mask and following social distancing. So, ngayon po, it's 5:30. And we're so excited to have an eco trail. So I hope sasama yung mga iba na nagsabi na sasali for today. See you around. See you guys. Hi, beautiful people. So it's a new and beautiful Wednesday morning para sa ating lahat. And ngayon na nga kukuha ng pass so we could do the eco trail. At parang dalawa lang kaming mag-eco trail today. So, ano bang dala ko today? I have water, syempre. And I have to make sure we're prepared. So, nag-exercise naman kami. So, most likely, din naman ako magkakaroon na muscle strain, ganyan. So, see you. So, ito, ni-start na namin ang pag-walk pababa. So, may mask tayo, tapos may social distancing. Asan si Ma'am Therese? Ma'am Therese, say hi! So, siya lang po ang kasama ko today dahil yung mga iba drawing, sana makulayan sila. So, masaya to guys. So, yan, medyo nakakalahati na ata kami. Ang bilis si Ma'am Therese maglakad. Nandun na siya. So, ako, hindi pa masyado. Yan ang ganda pag ganyan ang nilalakaran mo everyday. Tsaka pag nag-exercise, kaganyan yung nakikita mo. So dito may maliit na spring ba tawag? So may maliit na spring tayo dyan. Pero hindi ko alam kung malinis. Parang mas maganda wag na lang natin itry. Ayan, so nakakamiss mag-forest bathing, though nagja-jog naman kami minsan. Ang pinaka maganda so far na forest bathing ko is doon sa may Sagada. Doon siya sa may Sea of Clouds, tas bababa ka ng Blue Mountain. So, ang ganda rin doon. So, sana kayo guys, makapunta rin kayo doon. Ayan. So, 10 minutes na kami naglalakad. Medyo hinihingal na ako. Kasi hindi naman siya patag. So, mountainous. Ayan, napakaganda ng view. So, guys, pag normal na ulit, pwede na kayong pumunta dito sa Camp Jenhay. I-visit lang ang kanilang eco trails, ang forest bathing. Para ma-enjoy naman to. It's so relaxing. Ayan, si Haring Araw. Malapit na lumabas. Or lumalabas na siya. Ayan. Ay. Parang nasa taas na ata kami. So, dito tayo sa area kung saan nagsasabing go ahead and hug a tree. Yung sabi ko nga earlier, nakaka-release siya ng negative energy. So, let's go guys. Let's try to hug a tree today. O, si Ma'am Therese meron na siyang nahug. Ako, pipili pa lang ako ng pinakamalaki. Joke, hindi. Pili tayo ng ito, pwede ito. So, kailangang i-hug mo daw siya ng buo. And then, i-feel mo siya para ma-release yung energy dapat. Dapat malaki para mas, alam mo yun, ma-hug mo. Kasi pag maliit, parang hindi masyado. So, ayun. Tapos na kami sa hug a tree. Iba talaga yung mafe-feel mo pag na-hug mo yung tree. Kasi may certain energy na nanggagaling sa kanila.
super kwadi work. So naghahanap kami ng wild mushroom. Ayan, sabi, listen to nothing but the music of nature. So dapat hindi daw tayo maingay. I-feel natin ang music na nanggagaling sa nature. So habang naglalakad, may nakita kaming wild berries. So ayaw ko muna siyang itry. Baka may uod or something. Pero yan, madaming ganyan dito. Ripe na yung iba. Let's luhin. So dito sa area na to, medyo maliliit pa yung mga pine tree. So batang bata pa siya. So hopefully maabutan pa natin to after how many years. Pagod ka na, Ma'am Tiris? Sanay yan. Sanay kaming mga taga-bundok maglakad. Kaya manilang sa amin yung eco trail ganyan. Pero pag tumataba ka talaga, hinihingal ka. Ako hinihingal na ako. So, ayan. So, dito mayroong eroded na soil. So, syempre, prone pa rin ang mountains ng soil erosion. So, ingat-ingat po habang nagtitrail. Ayan. So, iba talaga yung energy pag dito ka sa forest. Tapos, forest bathing. Iba yung nirelease ng nature na energy kumpara pag doon ka mag-jog sa may kalsada. Iba yung vibe, iba yung feel. So dito mas relaxing. Hindi na po namin alam kung nasan na kami. Joke. Hindi, alam ni Ma'am Tiris. Si Ma'am Tiris ang guide ko ngayon. Kasi first time ko mag forest bathing dito sa camp dyan. So guys, pag nag-eco trail tayo, dapat bilhin natin yung shoes na hindi madulas. Lalo na ngayon na medyo madulas yung daanan natin. Kailangan yung hindi madulas yung shoes natin. Tapos komportable. Ano yun, Ma'am Tiris? So, papasok na daw tayo sa boundary ng US. Oh my God! Ilang minutes lang mapapasok na natin yung boundary ng US. Pero US Embassy po yun, ha? Hindi US na country. Or continent. Country or continent? Hindi ko sure. Piling ko country. Ayan. Muntik akong madulas. So, ingat-ingat lang. Ayan, medyo paakyat tong tinadaanan namin ngayon. Yan. So, malapit na tayo sa US of A. Hindi pala, US Embassy. So, yan. Sabi, private property. United States of America. No smoking. Oh my God. Sa wakas, nakatapak na tayo sa USA. So, ayan, nakikita nyo, paakyat po ang dinadaanan namin ni Ma'am Tiris ngayon. Gosh. So, papasok tayo sa point number 5. Ano bang meron dito sa
point number 5. So feeling ko may something to do with number 5. 5 trees in a row. Ayan. Meron na yung sikat ng araw. So, maganda po siya sa katawan habang naglalakad. So, bakit nga ba siya tinawag na point number 5? So, assignment nyo yan. So, yung part na po yun sa aming lugar sa munisipyo ng Itogon. So, ganda. So, ayan guys, tapos na kami. Pabalik na kami. Pababa ulit. So, same trail tayo. Pabalik ng accommodation. So, alay lakad tayo guys. Pabalik. Ayan, medyo nakakahingal na siya. Pero, maganda yon para babawasan ang ating calories. Taba-taba sa katawan. The Rock. Ang malaking bato. So, dinadanan ulit namin ang dinanan namin kanina. So, after 1 day, matatapos na yung eco trail. So, ayun. May mga bunga na po ang mga kape dito. Pero hindi siya wild. Malamang may nagtanim niya. So, yun na nga. Malapit na kaming makabalik sa starting point. So, ito na yung bridge kanina na dinaanan natin. So, ayan. Malapit na. Rest muna. Nakapagod umakyat. Kaya pa Ma'am Tiris? Kayang-kaya na Ma'am Tiris. Ayan na, nakita ko na yung arko. So, after an hour and almost 40 minutes, natapos namin yung force beating. Congratulations sa atin. And, thank you sa pag-join. Ma'am Therese, kumusta na ma-experience natin? Okay lang. So, ayan. Wala talaga siya ng negative energy. Yes, totoo. Thank you, bye-bye.